Ikamakam ko dito yung tamakawid na ko. Oh, Ay, abay, tatataso. nalaman dyan sabak ngayon limang kutsay. Nakalan. Ano pala to? Kaya kaburak pala. Nagpayalaan dyan siya. Parang hindi ka natakawin. Kaburak pala. Gatay, nako. Parang nga pa yung makalag dyan siya. Pwede pa. Pura ka man tagpad na pag nanakita. Ano, dati na sila. Sige naman. Ni! Tagayang sa badi ko. Kulang ka ta dito. At kapay tipungan na ni. Sino mataking kanya dito? Pabalin na tangalaan. Naku, katampanak ki sa badi ito yan. La, sige, masidag ka ngubing, kasalangadin ka man. Ikamakam ko dito yung tamakawid na ko. Oh, Ay, abay, tatataso. nalaman dyan sabak ngayon limang kutsay. Nagkuna nga nalam. Tamo no ano bagya, di tatataso siya nga inalok tatataso. Ginaburak pa masarakan pala to. Yung pakada magtatataso, di po naman eh. Ginaburak lang ang ruta na pengin na kalakay. Kaya kakatib-tib ba na tatay. Tao tatay tatataso. Kabinakat ko na. Kung may sasapad lang mo dito tatataso. Kat dapay may sa digi tatataso. Ang bunga. Ay, ang mabalin. Dati pangilakpak ka dito. So nga ginagbaburak pa yun. Kung manulang mo dito tatataso ni. Bilang ni 1, 2, sit lang tatataso. Bilang sit lang mo dito ni tatataso. Dati palo umagtanak tong taktakon tatataso. Ay, ang mabalin dito. Kabi ko ginapon dito. Ilak, ginapon ta baglang nga yalak ti ko. Pagbuong. Asin. Nyamot to, nagimot ating alakayo. Nyati ko nun. Tawang tatataso. Tawagan tabak katagon. Alak ka to. Mula, alam to ta. May salat talaga rudan tatataso. Mga si Dagtunura, bi. Alam lahat ng tatama siya nga sapa din. Ang katuktak takawin. Pagkakulunod. Ang katuktak takawin. Ginaburak dyan. Papamuhin naman. Kung tatataso, nagtagal alam. May gudwan na karuti may sa natatataso. Wala nga raw. Ka. Basta tatataso, nagsumpot ka maggayam. Hanggang maggayam na imo. Ay, wala. Ang nanganemon no. May bagalaki din. Yung ginaburak ko. Kapag naalaman na yun po. Awang kang ubig nyo. Ala, ako, nagpagadak ko tatataso. Talaga nga nalaing kang ubig nyo. Alam mo dito yun. Pag napalumag. Iwadang mamansad ta pa doon. Bibiti mo na laing. Nasigpag. Kung tatataso, thank you at tatataso. Alawol. Sige nga raw. Kung tatataso.